Tuloy pa rin po sa pagsabog ng Bulkan Kanlaon, balikan na po natin sa linya ng telepono si La Castellana, MDRRMO Head, John De Asis. Magandang umaga pong muli at welcome sa Balitang Hali. Gandang umaga rin po. Mm -hmm. Kamusta at na po ang Ng, ano, na sa programa ito. Opo, makikikamusta lamang po kami sa inyong pong monitoring ng sa sitwasyon na siyempre yung mga inilikas na po na pamilya natin dyan. Kamusta na po sila? So, so far yung mga nilipat namin mga pamilya sa evacuation center, okay na rin po sila. Kaso mayroon monitor na ating health team yung mga possible na communicable disease na maring ano sa may evacuation center. Mm -hmm, yung mm -hmm. ubo, yes. yung mga pagkatae, yun po yung isang monitor namin. Pero handa naman ho, like uh, sa mga gamot, sa mga doktor na naka nakaantabay po just in case? Yes po, yung sa camp management team, meron pong ano ng medical health team na naka-standby at continue monitor ng check up sa mga okay. evacuees natin po. Nakarating na rin ba ang uh, mga ayuda mula po sa DSWD? Yes po, parating na po, parating na po. Pa yung pa regional lamang. ano officer nandito na and then si Senator Rich Kachelian, nandito rin na po sa Negros. Okay, yung ashfall, sir, kamusta ho? Uh, meron na hubang mga insidente na medyo nagkakasakit o inaatake po ng ano mang mga health-related issues Kat kaugnay po nitong ashfall? Yes po. Sila po yung una naming kinukuha kahapon sa pag-evacuate. Yung may mga masakit sa baka and then yung bata, mga matatanda. Pino-transfer you know, uh, po namin sa Municipal Health Office. Aha. Uh -huh. May update na po ba tayo? Uh, uh, halimbawa kung... Uh, Direktiba ho ng FIVOX sa inyo no kung kailan po sila mag-aabiso sa ligtas ng uh, umuwi mga kababayan po natin nandyan. So far, ano ho ba ang ating sitwasyon? So far, in situation from alert level 1 kahapon, Aha. naging alert level 2 na po ng base sa uh, sudden eruption kagabi. Okay, pero wala so, pa naman hong... it will take weeks pa siguro until months na pag level 2, we don't know. So okay. we're still waiting for the update from the PIVOX office. Pero so far sir, sa ngayon wala pa namang ilan na mga pagputok, no? isa pa lamang pa rin ang uh, naitatala natin. Yes po, isa po yung major eruption yung kahapon yes. and then yung vent from the edifice or crater is visible na mayroong pa rin puso. Mm -hmm. May mga kailangan pa o panawagan po mula naman sa inyo dyan para sa ating uh, gobyerno at sa ilang mga kababayan po natin na ising makibahagi at makitulong po sa inyo? Yes po. Yung nanawagan po kami from the LGU of La Castellana for additional food pack, hygiene kit, at especially yung face mask. Kasi if ever na tumagal pa itong senaryo na due to the number of population, baka hindi kakayanin ng LGU kasi yung population ng municipality of La Castellana if mag-escalate, maring ma-affect more or less 50,000 Okay. Marami pong salamat, sir, sa inyong oras na ibinigay sa amin sa Balitang Hali. Welcome po. Gatang yan po, naman, Magari. yan po naman si La Castellana, MDRRMO Head John De Asis. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.